Welcome back mga ka-studio to another mukbang. For today's video po, kasama ko po yung isa sa matalik na kaibigan ko po. This is Grace. Hello! Or Gracia. Ayan. Ang kakainin po namin today is Korean foods. Naghanda kami dito ng kimchi Ramyun. na may egg. Merong, Nori. hindi ko kilala na today. Kuan yung Chili chili garlic paste. Tsaka ito, lettuce at samgyup. Yan, meron din ditong garlic. Yeah. Hindi na natin to patatagalin. Pray muna tayo. Okay. Bless us, O Lord, for this day gifts that you're about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. And thank you, Lord. Yan. Actually, itong mga samgyup meat namin mga ka-studio, half cook na po ito. Yan. Okay. Iinitin lang po namin konti, ha. Yan, hinay lang. Ayan. Alright. Isimulan na namin ang pagkain. Yan, na-miss ko pong kumain ng samgyupsal, kaya ito po yung naisipan naming mukbangin ngayon. At dahil pareho po kaming mahilig ng samgyupsal, ayan, sinama ko po siya. Actually, 3 po sana kami, kaso Yes. yung isa naming kaibigan, meron po siyang lakad. So, hi, Jazz. Yeah. Next time. Para pa din natin siyang kasama dahil kasi sa kanya po itong grill. Grill Yan. pan. Hiniram Thank you, namin kaninang Jazz. umaga. Yes. Yan. Katsin ako, ha. Si Gracia po, mahilig po talaga siya kumain ng Korean foods. Yes. Kaya Actually, kilala lahat niya. ng food. Kain na tayo. Yay! Tayo dito. Ako, hindi ako masyadong marunong gumamit ng chopsticks, pero susubukan ko pa rin po. Day, kain yep. Day. Oo, meron pala dyan. Yes. Yan. Meron na dito. Meat. Pasensya na po, trying hard talaga ako dito sa chopstick. Tapos, masarap ito lagyan ng today sauce. Basta mo ka na ibutang. Nakuha na lang siyang pahinayan. Ito na po mga ka-studio. Kain tayo. Kain tayo. Unang subo. Yes. Hi, Jazz. Mo, honey. Nalimutan namin lagyan ng kimchi. Gawai, din ba kayo? Bakit din? Dahil, garlic. Pero katong sauce, ikani siya no, kay para na po siya og kuan day. Mura siya og kimchi. Og kuan lagi. Dagko lang siya ka ng kuan. Gano? Ay, magtinidor na lang ko kay dili day ko kakuha. Yan. Maigo ba na ako, no? Makaon ba na ako? I-roll natin. Sa lahat ng mahilig sa Korean foods dyan, kain tayo. Anyong haseyo. Siguro. Hindi na siya makuhan. Dahil nag-uga na siya. Nabasa. Namok, no? Ano sa ganito tawag ano? Nori. Ito Dried pong seaweed. dried seaweeds po. Bigay po to ni Ma'am King Limhar. Shout out po ma'am. Maraming salamat po.
Ito pa po yung pinadala mo sa amin na package. Hindi pa siya naubos. Yan, nagmumukbang din po yan si Ma'am King Limhar. Yan saan yung mga gibotang? Ano? Rice lang. Lamit mo dyan Kaparat siya dano. Ito. Ngayon pa lang po namin siya nasubukan. Na ilagay siya. Ganito ba? No? Sa rice. Lagyan ko yung ganito ba. Tsaka first time lang namin dito sa bahay kumain ng ganito. Samgyupsal. Kapag nagki-crave talaga ako ng samgyupsal, sila po yung chinachatan ko mga ka-studio. Meron po kaming GC. Yung name ng GC namin is Samgyupsal Samgyup and Ladies. sojo. Oo, Samgyup and Soju. Pinalitan na pala din, no? Samgyup and sojo. Yan, sila po nagturo sa akin uminom ng soju. I'm sure si Just Feel pag nagkatawag yung turo, nagsigtanaw na to. Okay, Just. Maghimo sa kong kimchi sa balay. Greta, pero ka ng letra. Yung color. Atagin ako, ha? Kung makapaan ko. Yun. Ay, bukmog ko. Saan ako siya? Saan mo siya pagkuhan? Kato lang tinidor. Pwede na mo siya i-shake. Oh, shake ba na? Yan o. Yan, unsa man ibutang. Oo, kaniday. Dari ra. Yan na lang. Sabi mo ka. Uy, sakay. Sure. Sakay na. Yan. May pagibutang siya dari din. Ang lasa no? Lisod ay. Lisod siya. Actually. Niluto na po namin yung kuan. Ano today? Yung meat ba? Kasi matalsik yung mantika. Sakay. Mamit lang. Mawa yung kaparat. Tangan sa noodles. Pahingi ako dahil. Sure. Ito na po yung gagamitin ko. Ay, naglisod din ko niya. Sayang na, wala na yung init, no? Pilamit no? Nami siya. Yung na-try ko kasi nito dahil yung kuan ba? Kimchi ba? Kimchi ramen. Pareha siya sa lasa. Dili. Naagi to siya murag taste sa kuan, aslum-aslum. Ato na yung agmukon. Ang kuan. Pinatry ko si Sak, sabi niya, ma, aslum lagi ni. Ang dami pala po ng
Hinanda namin. Akala ko ba kunti lang. Hello? Halangan ko day. Halangan ko niya. Ito, sa dito lang ta. Yung bulgogi. Sunod. Meron ako dong bulgogi noodles. Yun naman sunod. Ang laki ng mga dahon day. Manghang yun day. Yan, Kaya pala dun sa kinakainan natin na samgyupsal day, yung dahon ba kinakat nila, no? napaka-cabbage yung dito. Kano siya? Kuan. Nga bante ka itong hindi ka na natulos tingin. Gamay lang kailang ihatag na ito sa. Dili siguro tanan makaganda na ito. Yung isang klase ng lettuce, yung maninipis ba, tsaka may kulot-kulot ba, no? Yun yung gusto ko, day, na lettuce. Hindi ka itong marapit. Try ka itong iceberg. Oo, katong nigpis lang bitaw. Halang mo dyan. Nalasan yung halang. Manghang, no? Pero naman siya. Sagot ano eh. Kano eh. Pero iba yung anghang ng kuan. Samyang. Yun, hindi ko yun kaya. Sa una kay makaya ra jud. samyang? Ang samyang karon kay murag na kay hyper acidity. So murag Hindi na nagkahuman kay mura ko gi selotan. Yan, isa sa palayaw ko mga ka-studio, Greta. Greta po yung tawag niya sa akin. Yung tawag ko sa kanya is Gracia. Yan. Ito yun. Ano? Matagal naman ito uso yung samgyup din, no? Bago pa namin siya na-discovery ba? Ayun na nga yung sabi ko sa iyo ba, yung first time namin kumain nito nakakatawa. Yung akala namin po lechon house siya kasi may signage na Baboy. baboy sa labas. Tsaka wala po siyang name. Yan, pumasok po kami doon. Akala po talaga namin lechon. Yun, pagpasok namin doon, maraming mga foreigner po. Tsaka may ganito. Yan, tapos nahiya na kami lumabas ba, kaya nag-order na lang po kami. Tapos hindi pa kami marunong magluto nito. Kaya yung taga-serve po, siya po yung nag-guide sa amin.
paano po magluto. At saka hindi pa kami kumakain noon ng ganito, lettuce. Pag uwi namin, sobrang tawang-tawa kami sa ginawa namin mga ka-studio. Wala na ba to? Wala na yung ano, yung shop na kinainan niyo. Nag-close sila? Oh, maragili sa nagmall sa Kilik. Ibalhin sila sa Tamiya. Yun po yung first time namin kumain ng Korean. Napaka-unforgettable po. Buti na lang talaga, meron silang noodles na hindi maanghang doon. Yun yung kinain ng sauce, tsaka ito po. Yung meat na. Nung lumakas talaga yung Samgyup dati, yata, kahit saan, pag napuntahan namin, pumunta kami ng, Yung mga office mates mo? kahit saan Samgyup pa yan, pupuntahan namin yun. Anli. Uso yan no? Anli Samgyup. Tapos, nag-compare namin kung saan masarap, tapos nang kami bumabalik. Ako, nagustuhan ko yung kuanday nung last year ba, nung birthday ko. Yung binili nyo na kimchi ba. Hindi din sana ako kumakain ng kimchi dati. Last year, nung birthday ko, nagdala po sila ng samgyup. Samgyupsal. Kimchi. Oo, samgyupsal, no? Yan, nagluto kami doon sa bahay. Yan. Yung ganito po, simula noon po, gusto ko naghahanap na ako ng kimchi, kaya bumibili na ako sa mall. Or nagchat ako sa kanila, tara, samgyup tayo. Yan po yung trip namin, kainan po. Pag tinatamad ako gumawa ng kimchi, doon ako nag-order sa kanila. Kaso, hindi na sila masyadong gumagawa ng kimchi. So, every Sunday lang sila nag-deliver. Nung first time namin mag-Korean, hindi man ganito yung mga pagkain talaga nila ba, no? Yung first time namin. Katong. Oo. Remember na ko. Yung may pakapi na soju ba, tapos hindi namin, parang hindi pa ako uminom nun. Kasi hindi ko pa siya na-try ba. Nabinyagan ako nung birthday ko po. Nagdala din, nagpabili tayo ng soju, tsaka nilagyan ng Yakult. Yan, parang Korean talaga. Ako nagtuglo ni mo ka ng mga... Siya po yung teacher ko. Ako gatuglo ni mo kuan mga bad. Hindi naman yung bad day. Healthy nga ito. Maliban sa soju. Pwede naman dudagan kayo. Parang 2 bote or 1 bote lang yata na inom namin, no? May Yakult pa yun. Isa, no? Isa lang. Next time po, isasama natin si Justfil. Yung isang kaibigan namin po, mas tukatin pa yun sa amin.
The sexy Mama Jasper. Mm-mm. Lettuce na lang kinakain ko. Ano man, busog ka na? Yeah. Okay. I'm sorry. Dito siya dahil badugay na siya sa among ref. Pero wala gina ko siya gisuwayan og kuan. Ang zaman. Kani siya. Ay, mao? Kani, Wala ram siya. Pero hindi pa po ito expire ha. Tinignan po namin yung kuan. Si Abrax kasi mahilig sa maanghang. Pero kapag nakakita siya ng mga chili, garlic, mga ganyan na mga sauce, mga paste, ayan, bumibili po siya. Pero masarap pala talaga kuan din. Hindi talaga kasi ako ma-explore na tao. Ngayon ko lang siya na-try ba. Kuan aning lettuce. Di ba nipalit mo sa last time? Ano? Atong gain mo na ito sa kanya. Tinapon ko na dahil na-expire na. Hindi na kayo eh. Dugay na kasi explore og pagka. Ay, saan ako siya lako? Ang sarap lang. Tigas. Ang tigas yung kuan. Balat. Gusto ka na? Okay. Kain ka pa? Gusto ko talaga siya sa ramyun. Harap siya sa ramyun. Bita. Sa kuan si Wade's? Try niya ako. Ako kay gimingaw gyud ko og dahon-dahon day. Yung tawag ko po kasi sa lettuce dahon-dahon. Mingawon ko niya usahay. Buto ni chat cat na rin. Siya. Wala. Kebo? Kanang Freedom Friday to, pero nakigi ko na nato niya na mute na ko tanan notification. Kay Friday lagi. Kung dapat mahuman ko, tanan. Ni-chat na si Jaspil. Kapan na ako siya nakita? Yep. Minsan sinasabi ko, nagchat ako sa kanila dahil lami ikaon dahon-dahon. Ang sarap kumain ng samgyup ba? Dahon-dahon yung tawag ko sabi ko sa kanila. Parang ganito? Naporma gigi mo. Sa kwawa sa diporma. Kalangan siya. Yung kinakain lang ni Sax dito day is ito. Ay, kumakain siya ng noodles pero hindi ko alam kung kaya ba niya yung anghang. Kulang tayo nung sili. Sili espada. Yung kimchi niya day, ay meron pa talaga yung carrots. Yung kimchi. Kumakain pero hindi alam.
Kimchi, carrots, cabbage, carrots. Nalasa mo kaya. Last bite na po ito mga kasudyo kasi sobrang busog ko na po. Cheers tayo. Cheers! Cheers, day. First time mo sumali. Thank Mukbang. you! Ayan, grabe. Ito po natira po, kakainin namin ito mamaya. Yan. Tsaka maraming salamat dahil Thank you! pumayag ka na sumali ngayon. Shoutout po muna ako. Shoutout Lee family and Matugina family from Ormoc City, Leyte. Maricel Gonzalez, Inano Juvelin, Juan Labong from Tacloban. Shoutout sa mga ate ni Miss Jodeline Caniban, sina Michelle Velasco, Angeli Caniban, Lucely Caniban at sa mama niya po. Shoutout Jaina Magano at Odi Bistel. At hanggang dito lang po kami mga ka-studio. Maraming salamat po sa inyong panonood sa amin. Bye for now and see you for our next mukbang adventure. Bye-bye! Bye!